guys! Welcome back sa ating channel. So for today's video is pag-uusapan natin kung ano ba itong maternity benefits na ino-offer sa atin ni SSS bilang miyembro nila. So if you're interested to know kung ano ba itong maternity benefits, just keep on watching. So for today's video is pag-uusapan nga natin kung ano yung maternity benefit na ino-offer ni SSS sa ating mga miyembro na. So for today, hahatiin ko itong video na to into 4-part series. So first is kung ano ba itong SSS Maternity Benefit and kung paano ka magka-qualify para makaklaim ka ng benefit na ito kay SSS. Second is paano mag-apply. Third is kung paano i-compute ang makukuha mong maternity benefit. And fourth is kung ano yung mga frequently asked questions na karaniwan na nakukuha ko tungkol dito kay maternity benefit ni SSS. So first, ano nga ba itong SSS Maternity Benefit? So si SSS Maternity Benefit ay isang daily cash allowance na ibinibigay ni SSS doon sa mga babaeng member nila na hindi makapagtrabaho dahil sa panganganak or sa mga membrong nakunan habang sila ay magbubuntis. So ngayon, dahil bago na ang ating maternity benefit, expanded maternity law na ang tawag sa kanya, kung dati isang membrong babae ng SSS ay mayroon lamang 4 na pagkakataon na mag-claim ng kanyang maternity benefit kay SSS, ngayon ay wala nang limit ang bilang ng pag-claim ng maternity benefit kay SSS. So ito, may mga kadalasang tanong ako na nakukuha na tungkol sa maternity benefit ni SSS. So first is, halimbawa, ang asawa kong lalaki ay isang paying member ni SSS at ako namang asawa niya ay hindi miyembro ng SSS. So, ang tanong niya is, pwede ba ako mag-apply ng SSS maternity benefit para sa akin, dahil sa pinagbubuntis ko ngayon. So, sad to say, mami, hindi po pwedeng mag-claim ng SSS maternity benefit ang hindi po miyembro ni SSS. At hindi lang po basta miyembro dahil kailangan din po na meron kang required na contribution para mag-qualify ka sa pag-claim ng SSS maternity benefit. Tapos, namang mag-register bilang isang self-employed or non-working spouse or non-working housewife kay SSS, and kailangan mo syempre na monthly na bayaran yung required na contribution para makapag-qualify ka in case na mabuntis ka. So, second question, hindi ko na i-apply doon sa anak ko yung aking SSS maternity benefit. Ngayon, 7 years old na yung anak ko, pwede pa ba ako mag-apply? So, ang sagot is yes. Application ng SSS maternity benefit ay hanggang 10 taong gulang ng bata. And I can suggest is that pumunta ka kay SSS para ma-verify mo kung ikaw ay qualified na mag-claim ng SSS maternity benefit for your child na hindi pa na-apply ng SSS maternity benefit. Kung gusto mo, meron din akong video noon tungkol doon kasi for myself, naranasan ko din siya for my firstborn child. And ngayon lang siyang mag-8 years old nung na-claim ko kay SSS yung maternity benefit ko for my first son. Kung gusto mo, i-link ko na lang yung video here sa iCard para mapanood mo kung paano yung process or paano ako nag-claim ng late filing ng maternity benefit kay SSS. So, next question. Kasalukuyan akong nagbubuntis para sa aking pang-5 anak. And dun sa mga previous kong pagbubuntis, hindi pa ako nakapag-try mag-apply ng maternity benefit. Pwede ko pa bang gamitin ito dito sa aking pagbubuntis, sa pang-5 pagbubuntis? Ang sagot is yes. Dahil nga po bago na ngayon ang ating maternity law, which is yung expanded maternity law ng ating bansa. Ngayon po ay wala nang limit ang pag-file ng maternity benefit. Okay? As long as ikaw po ay nagdadalang tao at ikaw ay continuous na nagbabayad ng iyong contribution kay SSS, pwede ka pa pong mag-file ng maternity benefit
para makakuha ka ng claims para sa iyong pagbubuntis. So, last question. Ako ay kasalukuyang buntis. Pwede ko pa bang bayaran yung mga previous month ko ng contribution kay SSS para ma-qualify ako sa maternity benefit ni SSS? So, ang sagot doon is depende. Depende yan sa contribution mo and depende yan kung ilang buwan buntis ka naman nun. So, may iba na pwede mag-qualify kung pwede pa nilang bayaran or habulin yung mga previous months nila na wala silang bayad and para mag-qualify sila dun sa maternity benefits. So, yan yung susunod kong i-discuss para mag-qualify ka or para malaman mo kung ikaw ba ay qualified para mag-claim ng SSS Maternity Benefit. Ano pa malalaman kung ikaw ay qualified na mag-claim ng SSS Maternity Benefit? So, ikaw ay eligible for the SSS Maternity Benefit if nakapagbayad ka ng at least 3 monthly contributions within 12 months immediately bago yung semester of your delivery or contingency. May sinasabi pa kasing semester ng delivery or contingency si SSS eh. So, ano ba yung mga common misconception para maging eligible ka na makatanggap ng SSS Maternity Benefit? So, first is, sabi nila, at least magkaroon ka lang daw ng 3 monthly contribution bago ka magbuntis is qualified ka na para mag-claim ng SSS Maternity Benefits, which is wrong. And sunod is yung meron kang contributions years before ka or years bago ka magbuntis is mas lalong hindi po siya tama or hindi po ganon yung maternity benefit claims ngayon ni SSS. Yung way para malaman kung qualified ka sa SSS maternity benefit is medyo nakakalito. Kaya tutulungan ko kayo kung paano siya mapadali ng pag-iintindi kung paano niyo malaman na kayo ay qualified na mag-claim ng SSS maternity benefit. So, first is kailangan niyo malaman kung kailan yung due date nyo, kung kailan yung delivery month, kung kailan kayo manganganak. So, halimbawa na ako, April ang due date ko. So, gamitin natin yun bilang halimbawa for this particular topic. So, April 2020 ang due date ko. So, next is, so, alam ko na kung ano yung due date ko, kung kailan ang buwan na manganganak ako. So, April. Sunod na kailangan kong malaman is kung kailang quarter ba yung April magfo-fall. So, sa isang buong taon, meron tayong 4 na quarters. So, first quarter is January, February, March. Second quarter is April, May, June. Third is July, August, September, and last for the quarter 4 is October, November, December. So, yun yung 4 quarters na kailangan natin malaman. So, for my example, April ang due date ko. So, I will fall on quarter 2 or second quarter. So, yun, nalaman ko na kung kailan ako manganganak, kung anong buwan yung due date ko, at kung anong quarter fall yung buwan kung kailan ako manganganak. So, April at quarter 2. So, next naman is kailangan nating malaman kung ano ba yung semester of contingency na sinasabi. Kung paano ba malaman yung semester of contingency ko is kailangan ko mag-add ng isang quarter doon sa quarter kung saan ako kabilang. So, as for me, for example, April 2020. So, nagpo-fall siya sa quarter 2. Kung mag-a-add ako ng isa pang quarter, which is yung quarter 1, so mag-a-add siya doon sa quarter 2, which is April, May, June. So, ang semester na kabibilangan ko is January, February, March, April, May, June. So, yung dalawang yun. So, quarter 1 and quarter 2 para mabuo yung semester of contingency ko. So, yun. Balik tayo dun sa example ko, yung for my pregnancy. So, ang due date ko is
April 2020. Ang quarter ko is quarter 2. And then, the semester of my contingency is January 2020 hanggang June 2020. So, yun yung 6 months ng contingency ko. Semester of contingency. So, dahil alam na natin to, kailangan na nating malaman kung meron ba tayong hulog at least 3 months doon sa 12 months prior doon sa semester of contingency natin. So, for my example, ang semester of contingency ko is January 2020. So, yun yung first month doon sa semester. So, dapat meron akong hulog 12 months before January 2020, which is January 2019 to December 2019. At least 3 months doon sa 1 year na yun. So, yun, na-check na natin yung mga, alam na natin kung kailan yung due date natin, quarter, na nagpo-fall yung due date natin, and also paano yung semester of contingency natin. So, yun, pwede na natin i-check kung meron tayo at least 3 months na hulog doon sa SSS contributions natin. You can check it online, or pwede kang magpunta kay SSS nearest branch, or kung ikaw man ay employed, at na-check mo dun sa, kung meron kang online account sa SSS, at na-check mo na merong lapses or may hindi pa na-posted na contributions si employer dun sa iyong SSS contributions, you may go directly to your payroll department para itanong kung bakit ganito merong hindi ako post sa SSS. Okay? Yun, medyo naliwanagan na tayo kung ano ba maternity benefit na ino-offer sa atin ni SSS, and kung paano malalaman kung eligible tayo sa pag-claim ng maternity benefits ni SSS. So, for the second part of this video is I will be tackling about kung paano mag-a-apply kay SSS na maternity benefits para mag-claim tayo or para makapag-claim tayo ng ating benefits galing sa kanila dahil sa ating process. So, yan. So, yeah, if you like this video, please give it a thumbs up, and kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na para naman ma-notify ka once I uploaded the 3 parts na natitira nitong series na to, para at least mag-guide kita kung paano mag-apply ng SSS Maternity Benefits, and yeah, huwag mo kakalimutan yung notification bell para ma-notify ka naman once I uploaded those particular videos na inaantay mo. So, see you guys on my next videos, and God bless us all. Bye!